Budget ba si tong maral ba sa asping nga tumulbong kaya ako rin sa kailbot magkayaw na yun. Ako na rin sa albaseng ganyang uriyon kundi clean na blue ar nga o sa iyo yata na nila at magkala blue hindi na kut magkabalwa madalang akir para naligir sa iyo diablo ang humil kabawak kaltareng yung magkakla ako mo tuliawan ng story mama armas ng kaklab na nga tayo agi temel all the else meron nga yung kami ten luwasi ko baliwet layal balu ito rin silwasi ang kukwa nga lang at takatagay layal balu at yan baluwa ka nga makamaw lamuul agi lamuul ang artya ang mahal mura maralo ilbay ilmurang ratmaw mura ibili ka ulo pangalim kaya kat lima malim mo dyan sa awal mili na sila sige basta lagi royal balu yang maral akti mo itay baby rablu akmal di mo maralo maniwal mga ratmaw hindi yan baliwat karigi katamaral mesa amna matagayat development regal balu malang mo makita mo dalwase kaya lang karana dalwase malital kalkwam sa bagora usi mga rin. E biya ka mo, umara na sa blumen diyo sisiw, ano diyo sisiw. Nakauna bulway say, wala mo time, cook tamay nga change. O ya, kurang sang kalmaasa, ay maas, musunasan mil nga sols, yung malwa siya abatal bakal yung mungil nandiyan ka takol sa Iberia pumes na rin yung mal-acter ang kalbo siya rigid yung number niya number 1 pinatal bakal after yung mal lumal ba siya hindi rin muaaral waisay yung mga unululaban kala nakaklasmate na ubos siya. Ako naman kami senti nga ka sa kabarong bukyak talorti. Hindi sa bagubagil nga olbing. Yakman naman rin masin kang mga lalat. Nga ni Ormul sa lobang 3 lalat. Sa Peremeng sa Alandi lalat. Ay yung iragil baby na sesel at ako ilmulmes ringi. Ilklong yawalin. Makmamil wasal sukumbang katong magmurang ingal. Yatang buksabe del mesa mo. Yan nga mulwase, yan motor niya mulwase ako konkem. Nula se mo pangyan rabit kaltay mambatangay kel ngale sama awduswe. Moringi aswan mo moringi. Dia kali teringi. Kita uspera otherwise. Ay kita sesarayel kora aswan bisa. Mong suwe sa sumo kangariyak kilil wa blo biro le mong suwe sa nga. Sige na obsula.